Ha? Pati ka? Wala ko dahil magpagka.
Sira. Patron sa ano? 4 times 3. 12. 12. Jay, sumunod ka Jay. Jay, pasi kita. Ano, pasi kita. Ay, nga anong oras na ako. Jay. Watar na lang tayo doon. Tara, pasok tayo. Sakot siya kung natin sige. Yung tutulo. Sabi ako sa kotse tapos. Sumpal, tama. Okay, thank you. Series. Maputi. Pagkatingin mo ko ay korpaw. Ha? Hindi mo ko korpaw. Para rin sa laro mo. Korpaw. Na.
Ingatan pala hindi ka mo nag-school lang gawa. Uy, yan sa nung injury mag ako dyan, yan si Jibure. Anong injury? Ay, anong buri? Imburit. Imburit ako. Oh, tama, sir.
Wala. Yan mo sa ganun po. Yan, try mo yan. Try mo yan. Yung at nag-vlog ko pa doon. Sarap naman yan, hayop ka. Sa kuya, may reason ako. Ano, reason mo? Doon ko kung dito pa, kumayo. Ano yung reason ko ilo? Na ano? Na display. Tapos si Domit. Lalo lo. Dito si Domit. Ha? Tapos Tuwag ko lang yung ngayon. Walter, nanayot na. Sumayop ka! Asa ko yung hayop ka, kabukol ka ng tao. Hirapas. Ikaw na kang hayop. Hayop nga baklang hayop. Pare, sige. Ayun na ba din na?
Friend, comfy. Comfy. Exactly. Kuya Joe.
Pero ito, 5. Gano'n na po ninyo? Ha? Gano'n na po? Yeah. Ano yun? Kami sister na ko lang. Sama mo yung stone. Sama na Ano na? sister, Tapos, yung stone, may cake. sila po ako na. Asin. Asin.
sa 3. Open. Damit na ako. Mawala ka dito eh. Uy, yung tama wala. Yung mami chow-chow. Tard, ano ligisin mo Tard? B. Iyo. B. Bago, sobra. Oh, magsubra na marami. Pero ako ang pinay. Marami sa nakatayip ka. Siya ako, turn! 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 Oh! Si! Kami. Kami. Kaya sabi namin dyan, mas gusto ko rin dyan, makakabit pag sumabaw ng medisina. Ang dala-dala ko, kumakalito, dahil ng maseta, may makatino. Bebe, pagkakas, ikaw ay malitan.
Dulaan. Magbabalik ng mga sandali sa panahon ng Tanga na naman siya.
Pwede man din naman.
para sa'yo, sa iba pakinggan mo at sana pakikinig mo ang alit ko, pag-iiyak ko. Gamit ang lahat ng galit ko sa'yo.
So weird. So weird. Blah, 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 oh, I will. You know, they got one day. I will. You know, they got one day.
Factory! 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 Wow, ano? Yeah, civilization na tayo. Civilization, orado na. Attack on Titan? Before I let you go again. Relax. Pag ginagawa, dalawa na kanan.
Mapa kita. Putang inang lanit. Putang inang lanit. Hindi na kami gasan. Abay.
Ayos ka.
Ya, nakakawin si Dikit. Alik pa sa kukid on. Laki. Di ba nang tatsukin si Sarong Gis na below? Totoo na ano. Paano mo nga kaling mga ibiling na yun ka? Yadig diyo. Paano makabot dyan? Ano ko sa yung mga yun. Yung man ang kadlay, nawala ang Ano nga, nahilig ko rin. Paano man ang kadlay, makantos dyan? Yung ka. Ano man ang kadlay? Ano man ang kadlay, makantos naman?
Brenda. Brenda.
Sino mo man ang ganito sa age? Bye. Sino mo man ang ganito? Oo. Hindi ako. Ito na may siya. Yun. That, anong video? Huwag ka na sa try. Kaya nagtaka. Ano? Oh, gana.
You're the goat. This is finally goat. Doon pa lang. Yung bulan sa ano, windy night, iba yung iba, no? Ito, matabang mo ako. Sa trace. Sa trace siya, ano siya, oh. Puro sa nagas-gas. Imagine mo nga, hindi mo nga ikaret. Talaga siya. What mo? Oh, no.
Nagulog ka pa din ang sili. Halin dyan eh. Hindi ba? Okay. Sabong ba yun? Sige, kalor din pa ka ito. Sige, siguro, no? Ano mo, ito. Ilan ka mga... Iwan na mo.
Submit ka na nini. Makapapangkot ko ako ID. Kailan magbalik na ako? Sa munisipyo, nagpapa-ID pa daw na ako. Nung aga man sana. Hapon ka, di ba? Mat.
Tapos, open. Una, gas sa lang ayo. Ibang klaseng gas-gas pala sila. Yan ang mga kaligis na yung mga nakakulog. Ay, tama ka ni sa kawanay. Nagburo ako ngayo. Hindi mo ngayo ba? Tataraki ka mo ngayo. Tataraki. Pero ngayon, pinamata pa na lang. Pwede ko? Tama yun. Kami mo, hay. Ano yung plan nyo doon? Ay, hindi. Malo doon na ito. Pero kanil. Pero ngayon, patayin, no? Hindi kinyo, matayin. Nakaka ko tingin sila to ano nagaw sabi ko dapat po na sabi ko hindi daw as pagkat ko sabi ni ano to may hindi na lagi sabi ko iyo 2000 na sabi ko 2000 iyo klaro pero sige para na kang kayo pag na nakabatik si buwang na iyo ano ulit ka? Tagal ay Paul? Tagal. So, parang pressure sa po. Parang vlog. Yung, bigat pa ganda. Hindi mo naganda yung bigat mo sa naganda. Wala akong baga. Bigat na din. At nalapak mo ba yung gilid niya? Ikaw ka na ito doon. Ikaw na. Pikit-pikit. Pikit-pikit. Ano?
tayo mo. Kasi malaki na ulang pin, ah. Sigurado nga yung tutong. Ano yun, ganyan. Kasi hindi ko gusto ko ah. Kaya kung mag-ito sa kulay. Kaya wala na nga pag-gabi. Di mo minigwas na din. Kaya pa. Tabay. Iba isa. Beja. Marado. Wala na to, Bey, motor ko na. Motor ko na. Awala mo na. At bagay ka naman kung yun. Pagkalong ka na. Maano na pula, mamata na pula. Ay, ang mata mga pula. Ulong, ano pa yun? Kuya, pero malabo pagaling mo. Malalim mo na. Ha? Hindi ko nga ito ba? Diretso ka dito. Of course, right na. Huwag na doon. Pero ano ko lang pagkakao? Okay na ako. Ingit ko ulit. Ulul! Oo! Ang kulay ko parang Ulit ko lang. Ray. sa'yo na lang niya kumain. Yeah. Sige ka wala sa akin. Iriso ko doon hindi mo. Di ako nakalao. Punta ko na daw yung mundo sa mga youth. Ito ang tulog. Alam mo yun, gawin sa talan. Alam mo yun pala. Sagot mo yun. Kahit ko ba sa pera na yun. Napunso. Sabi mo talaga yung Baby building. No, may dali baby. Kahit namatang ito. Kung siya, depende. Manayin ko nga. Pero mas mananggarap niya. Ay, yan. ano ba yung ikaw gusto mo? Di ba ano to? Tulog na. Hindi naman tayo mo pinakamin. Minakal mo, anong rag na? Ano na nga? Hindi naman po kaya.
Sabi, si Sige, malabayan ka nun yan. Sabi ko, ano ba, ngayip ka? Pinsaga. Sabi ko, ngayip. Hindi. Pero nga ngayip lang. Hindi yan masyado yung klase. Kahit ko, pero may online, pero hindi yan, hindi yung klase tapos. Nasugwa na klase ito, hindi ako nagklase. At hindi, hindi ako nagklase. Ako di mo na ako mga klase na. Ako itong bilis ko na yun. Tapos sabi din dito. Isang datos ka. Hindi mo, training mo. Ano kawan? Yun. Feeling ko. Dito. Ano din yung ginagawa? Ito pala dito. Ito? Ano ba ito? Spectate.
Out lang. Hindi. Yan. Natapos. Natutulog ka na ba? Ano?
wala. Sabi, hindi din. Alam niya? Sabi. Diba? Tapos, ano, iyan na sa auto citizen. Ano yan? Ano mag-valid ID? Dapat mag-process ng valid ID. May bayad. Ano ko, may schedule Water certificate. Ano yan? Oo, nasa ID mo. Kuha kang voter certificate, tapos voter's ID, voter's ID contact, voter certificate na.
Ano? Iyo, ala.
kain. Ben, kain. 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 Ha? Anong oras? Okay ka? Tapos ka. Ang 4.
Pagbuusan sa nakamunas. Ako masyati mo. Tak mo dito. Hindi ako tama. Ano ko sa mga? Nagtan sa mga. Ako ang ano. Water certificate. Voters. Na, tama po to. Mabot to sa ID. Ang pag-eleksyon. Yes. Kung ano. Yung tuloy. Bakit? Nag-jump ako. Kung sabi ka, ewan ko, siguro dahil sa Anong oras po sa computer 1? Thank you. Madali ko tumal. Well,
Sabi, pwede mo pagtulong. Hindi mo mabalik. Yan ang gaming nyo. Yan ang gaming nyo. Wow, yan.
Nag-load na nito, yan.
Easy.
Lalaro ka na pala yan. Hindi nasa amin lalaro ka na pala. Hey! Hey! Balik ka! Balik ka, boy! Balik ka, boy! Ang magkuha mo ka so, gobyerno na kami. Okay lang ako, tumawa. Yan ako.
Nakalaban lang dito sa ano ang pinagkakot nila? Ha? Wait lang. Wait lang. Sige, saruhan sa ano. Sa mga software. Pagduwa siya, pinamokosog din. Yes. Stop. Maling mo sa tinigirit sa iyang paligid. Ito, stop. Hindi, nakakawala pa. Pero, halos pinakakarne. Nagalak ko sa naman. Nagtarong ko sa sabi ko na. Oo. Double sided ko sa iyo, makasupak ka sa double sided ka ng pag-sport. Ano yung comment ano ay para mag para ako para wala na balik na ito para pa. Yes, eh. Hindi mo ako. Wala, pag-ibig ko kung nagtamaan nila. Ay, kaya pagkakayo, nakakay ka, dalawa na sa kayo mo lang. Marami na kayo ko. Marami din ako na nakakalo. Ano din sa nag-isan na sa tapos, palitin mo sa silya. Kasi silya pa lang, pero effective. Tapos ko, ano ako dyan, sulitan dyan. Buti pisilin na kami siya lang siya. Pero, ano, dyan, maraming pangkongko. Kaya kung kasalit ko paralitan, yes, you know, sabi ko, ito kita mo ay si inyo, alam,
Ano nga yan? Sa pag ako, kumbaga, tatay ko lang, tatay ko kama. Adi, imagine mo, adi, ah, kaya pagkakaon. Ay, di ba, dinadok mo, ako tapos mo. Dagdag mo, ito. Bubuha nga, ito. Ay, ano yung bigibo mo? Di mo lang makasyan. Ah! Ah! Ada sa akin. Sabi na, hindi ko kaya instant cash. Hindi ko pa inuwan. Ay, cash. Ah, so ako tayo, sinunod ka na sa akin, then by your spouse mo. Hindi ko pa naiiyan mo. Ayan. Yun. Alam ba sa mga kanain ko? Alam ba sa mga kanain ko? Kasi, ang sarap ang kanain ko. Pagka-air na kayo, yung nag-loud sa nabigla. Ay, so, ano, the Maya account, kung sa Facebook ko talaga yung Yes, yes, Facebook.
Kasi dito sa ginagawa niyo. Gusto ko ba yung mga magulang ano lagi yan restaurant? Imposible ito na ang Mario. Kaya mo, ito na ang buhay ito. Ay, damage mo. Ay, damage mo. Ay, damage mo. Matawa sa isa ito. Ngayon, si Tony West, sabi nila, mag-upgrade. 53 kills. Ay, mga mamuro yan. Jadi, oh, dash, dash pa sana. Dali ang ay, kontak na. Oh, aram-aram ikaw, na 20 lang po. Ay, ano, ibu na mga kami po. Day, magsabuhay. Hindi ko, magsabuhay, hindi ko daan. Day, nakakayo ka, mga dash. Oh, buwang ano. Kontak na gagawa po ba? Mamamagal naman ito, ano. Gumawa nga yun. Sige na po. Gawin na nga po. Kasi na nga.
Parang ano ka, kung mo ang ano, butter, ay saka, sabi na, battery, battery pa ito, ito. Basta pag ano niya, matakar, tapos may takar, tapos ang ano niya, ang mada ko sa kanya, ano, susunod na ito, ay ano, slides, nasa hindi siya ka, talagang pa. Hindi mo sa ito ko niya. Tapos yung mga pattern na mga dash niya, ano kaya, dash, ano, abangan mo na, may ano ka, kasi, ano, dash, pa, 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 pa. Ito, hindi naman lang kasi kung nag-agree, parang ito, yung rate, yung rate, Di ba yun ang ayos eh? Ang ganyan, sage, lemon, dito, ano, naliligan. hindi siya makuha. Yung mga part ka, dyan, ano, hindi ko part. Yan, patunay yan na ano, nasama sila sa mga patong, mga matibay. Pero may mga time na pwede mo sila magadan. Pero ano, abot ka, pwede mo sila magadan. Tapos ito, mga PAs, So, para mga dito na visit nyo. Ano eh, yan lang, nakakalit na. Saka nag-look dash ka, pag pili mo sa immune extender, mas sanay ko ito. Hindi yung paggamit yun ng look dash pag ano, pag nasa kawas, pag nasa 1v1 ka. Di ka muna magagamit yung mga ano, i-ano ka, hindi ka pa sa anay. sabi na, sila na tayo po.
Right? Ito yan. Ay, sama-sama. Kailangan ko lang. Eh, ito yung problem eh. Pag halakaw na ano ako ka, alam ko na mga pag-ibig. Meron dito wait lang. Hindi man ako. You know, may nag-chat kasi mo. Paano dyan mo ginagawa? Paano man dyan lumagay yung address? Ibang bank. May tuminawag lang. Para kumalit ka.
Ako na ako sabi. Kaya sabi ko, kuya, dito na siya na. Ganyan, dito siya na sa tulong. Ako na, para, rin mo na dito. Ako, makakala pa ako. Moral, Yok ah, yok ah. Wala, dapat siya. Nakita mo, yung snake here, yan yung okay, then nag-ice water, nag-ice pinilin na. Nagugot ako, kasi nagtanghal na sa mga ayun. Pero nagagaw ko na ako na, tago na sa mga words. Uy, hindi ko nga kailing. Pero pag nasabi ko, pag nasa pag-time ko lang, so, kaya, nagsasabi ko ba, sa ano ka, nagsasabi sa, yan na, ano ko na,
Wow. Lugi ka, hindi ka nakakanabati. Ano, pero hindi nakasa. Hindi o. Abla, ito mo pa. Paumat nila. Pero sa mga ay, wala ka naman ng hindi wala na sa ano? Kung ano mo naman yan, kung sabihin ko di mo, hindi siya mag-nagsusupport pa ka. Oo, okay yun. Hindi problema yung mga yes, so 400 and it's money. Ito po, si Mark, may feature natin po. Sabi nga, pakawa na ako ito.
Kasi tayo na kumain ka. Ouch, hindi na kadilaw. Sabi na, naambo siya kung kayo. Kasi ito, ano pinag-gulo? Ganyan. Tama mo. Taas, taas, taas. Taas. Orang benang itu. Iya, orang benang. Kasi nakapakantor po. Wala ba? Wala nga ito. Papayain. Hindi na, hindi na, pagkitamin. Tapos ba, mag-take ka? So ano, samba, Joseph Financiano, Labas, Marito, ano ba nga?
pa daw siya kayong tutulungan ako si next one. Ang langit talaga. Okay. Hindi ko video. Sabi ko na wifi. Kaya na ba natin? Ay, nakakumahay pa mo. Ako
Hindi na si Joe, bakit na? Bumagis ka. Tapos dati, isa dyan. Ayun. Isa? Ayun na diba? Malalita ng ano? Hindi mo doon ni kahit sa kanya. Nandun talaga ako. Okay, tinanong. Oo. Yeah. Sarap ang kawan.
Oo, basta mo na. Ako lang naniloto ko.
Kamat po. Ano na? Pero kasama si Kuya, yan, tunay ako yung tulong.
Balik ako. Naguli ako. Sorry. Sa Pilipinas, Pilipinas, first in the world, first lead dito, naka-broadcast pa boy, tapos tumagbalik na yun sa 90s. 90s. 80, 90.
Ako tumitulog to. Uy, namatay. Uy, ano yun? Ako, may naturo ba? Oh. Sinikitipitan. Hello na. Hello. Ako naman nakadalaga. Ako daw. Oo, alam kayo. Oo, dati. Kita mo yun? Nasaan? Hindi ako nakadalaga. Para nagkuha ako ng HP, takbo ko. Pero pag may mga kakampi na ako, wala ganyan. Nagulit sa sitwasyon. Ha?
sa bodyguard. Baba na ka mo. Sabag po. Ay, gawara ang sira. Ano yan? Hindi ko yun. Ano ka na mo? Wala. Yee! Silvan naman yan.